Hey friends, gusto mo ba ng future-ready na bahay? As in, kahit tumanda ka, pwede ka pa rin tumira dito. Kasi naman, merong elevator itong brand new modern house dito sa BF Homes Paranaque. At meron tong lot area na 280 square meters. At ang floor area, 330 square meters. At facing south ang iyong modern house. Eto na nga siya, pasukin na kagad natin. Meron ka ritong very lush garden. Dami mo talagang halaman dyan. Punta tayo dito. Meron kang tree-covered vehicle carport na maganda yung ceiling treatment. Tapos maluwag to kahit sa mga van, sa mga SUV. Tapos meron ka ritong side garden. At meron din tong driver's room. Ito yon. At nasa loob tayo ng safe, gated, and flood-free subdivision. Ito na uli ang ating cute na garden dito sa harapan ng iyong house. Meron pa rin tayong side garden dito. Ito naman ang main door. Bago ko ipakita ang iyong future house, request ko na i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka lagi sa mga videos na magagandang bahay. Pasok na tayo! Welcome to your modern, elegant house. This is a BF Homes. Open layout from living dining area. Kaya naka-ready yung paglalagyan ng mga lighting fixtures mo, yung mga chandelier. Pwede yung pinaka-living space ay yung mga provision natin for cable, for media wall, pwede mo siyang gawin. Tapos CCTV ready na rin po. Ito naman ang iyong mga sliding door na ikang may garden na. Kaya maaliwala sa yung modern house kasi may mga ganitong kalalaking sliding door. Tapos, ito na yung dining area, kasi dito mga 6 to 8 seater dining set at fully air-conditioned living dining space mo. Since this is a newly built house, tapos na lang siya kanin mga konti pang gamit na natira. Tapos panoramic windows para kita-kita mo ang new garden. At sabi ko nga, this is a future-ready house. Future-proof, kaya kahit medyo nagkakaitan tayo, pwede pa rin sa atin itong bahay na ito dahil meron kang elevator. Ayan, newly installed lang itong elevator. Tapos may safety features to. As in, hindi mo siya open kung wala ito yung talagang elevator. Hindi yung loob. This is a 2-story house na with elevator. Tapos ito sa side na to, pasok na kagad tayo. Na-include siya nitong tall door. Yung ating mga circuit breaker. Ito yung pinaka-helper's room. Ayan, medyo malaki din po. Tapos kita natin yung garage and the driver's room. So we have the maid's room and the driver's room. At ito yung kanyang bathroom. And then we have the daily kitchen dito. Or ito na rin yung pinaka-utility area. Meron ka ditong 3-burner stove. Meron ka na rin range hood. Tapos modern din yung cabinet, mga soft close. Ayan. Tapos dito meron kang front load na washing machine. Ito yung dryer, ito yung mismong washing machine. Samsung brand, American style. Kasi pag nilagay mo dyan, nilipat mo lang dito, tapos tuyo na yung iyong mga damit. Kasi ito another sink. And we have, ito na yung nakalabas. Papunta ka sa yung garage, accessible dito. At ayan nga ang maluwag na garage. O, diba? Tapos ayun yung driver's room natin. Pasok ulit tayo. Napansin nyo, medyo malaki na rin yung space na to. And yet, mas malaki ang show kitchen. Pero punta muna tayo dito sa iyong powder room. Meron pa itong powder room for the guest. Tapos dito naman, may mga storage pa. Ayan, meron ditong something na may kinalaman sa elevator. Yung mga mechanism. Sa mga extra storage. Ang daming storage under the stairs. We have a ground floor bedroom. O diba, very senior friendly yung house. Meron kang elevator, meron kang ground floor bedroom. And this is a sizable bedroom. Na meron na cabinet na floor to ceiling height. Soft close. Ito na yung space mo for the queen size or king size bed. Just in case gusto mo dito mag-bedroom sa itong ground floor. Tapos itong wall na to. Med siya para pwede mo siyang gawing media wall. Kasi ito lahat ng outlet mo. May cable, may telephone.
Eh, meron din siyang sariling bathroom. Moderate design din ang yung bathroom. Very nice, oh. Meron siyang shower enclosure na tempered glass. Double shower. Ang bathroom mismo end-to-end. Meron na rin mga bidet ang iyong water closet. At sa ating mga home searchers na gusto malaking kitchen, ito na nga ang hinahanap mong show kitchen. Ito pwede mo siyang gamitin as your bar or breakfast nook. You can put siguro kahit mga maximum 4 na ka-chair. Pagtutong siya, ito dito food. Ito na ang front area mo. Solid surface naman. May mga cabinet dito. Meron kang center island. Tapos air condition na rin ang iyong kitchen. During daytime, talagang aliwalas dito because of this sliding door. Nakita mo rin yung garden. So, itong buong wall na to, puro glass. So, sliding door siya. And then, you have your refrigerator, double door. Tapos, ang dami ng mga food pantry. So, makasya lahat ng mga groceries. And then, meron kang brand new na Elva na microwave, oven. Tapos, dito ilalagay yung iyong lutuan, provision pa lang, tapos talagang katatapos sa itong bahay na to. Konting cleaning na lang, tapos okay na. I mean, dito yung pala yung sink. Kasi ito yung lutuan. Nakatakot ka siya, oh. Meron ka na dito. Ayan. Induction booster na Elva. Tapos ito, visual na rin. Cute din yung mga backsplash natin. So, big kitchen, chef. Fully air-conditioned house. At ito na nga yung staircase na punta sa ating second floor. Meron tayong 4 bedrooms sa second floor. Total, 7 bedroom kasi meron dito sa baba. Sa ground floor bedroom, plus maids room and driver's room. At bago naman natin ipagpatuloy ang ating house tour, syempre request ko rin ng i-click mo na yung subscribe button ng ating channel na Homesearch Philippines para updated ka lagi sa mga videos sa magandang ba. And like mo na rin to sa ating Facebook page kung gusto mo makita yung mga pictures. Ito, meron kang mga tempered glass. Tapos dito may lights din yan, mga step lights. Bahay, no? Ito na nga, ang dalawa mong bedroom is not yet a master bedroom. But the space, parang akala ko master bedroom kasi malaki siya. Pero pwede rin, di ba? So dito ka maglalagay ng yun. King size bed, fully air conditioned room. At meron kang closet dito, walk-in closet na his and hers. Ito yung his, ito yung hers. At ito naman yung bathroom. Ganda ng bathroom, mga elegant looking bathroom. Tapos, ito rin ang block na mga tiles. Double shower, may bathroom niche. You have your mirror, you have your sink, water closet, and BT. This is a Isip in the red house. Kaya kung may mapapansin yung mga keyballs, kasi nga yung tapos, this is the master bedroom. Unfortunately, wala pang ilaw dyan. So, skip na natin yung muna yan. And this is your elevator. So, pagbaba mo na elevator, ito nakalagay yung master bedroom. Kaya talagang PWD friendly, senior friendly, and it's another rooms. By the way, kung space na to, pwede mo siyang gamitin as well. Family hall, or pwede yung cute space dito sa yung second floor. And it is the third bedroom. Pagpasok, meron na kagad bedroom na just the same, elegant looking, nice and beautiful bedroom. Hotel inspired. At ito naman regular shape o na bedroom. Meron kang malaking window dito. Tapos dito ka pwede maganda ng king-size bed. Tapos ito yung mga provision. Kasi in case magaling ka rin dito, naka-ready na. At look at the cabinet, floor to ceiling height. Tapos nakalubog siya. Di ba parang siyang wall na? Mas nakita daw ito yung mga ganito kasi mas mahirap i-execute. Pero talaga, in actual, maganda yung mga materials na ginamit. High-end yung battery shop. The air conditioner. Of course, is that next bedroom. Pagpasok naman natin, meron ka lang agad makikita mga cabinet dito. Floor to ceiling height, mga soft clothes. And ito pa yung bathroom. Pero then, beautiful bathroom. And this is your
space. Tapos, meron kami by King na AC. Dito tayo sa isang room na maganda. I like this room. This is a corner bedroom. Kaya naman sa mga home searcher natin dyan na interested sa bahay na to, pwede mo na akong tawagan. Nandiyan na yung number ko sa screen. At syempre request ko rin na subscribe ka na dito sa ating channel na Homesearch Philippines. And I will see you on the next video.